So this is my new KYT helmet. KYT NF-J. So it looks like an NFR. Yung shape niya, tingnan mo yung likod. This is my first KYT helmet. Ngayon lang ako nagkaroon ng KYT, sorry. So napansin ko sa mga KYT helmets, they're nice, they're sleek, they're affordable, and maganda yung mga designs nila. And tsaka ito yung lagi ko nakikita sa post sa Facebook tsaka Instagram eh. So gamit nila sa MotoGP din to. Bawal yan ha. Walang ICC. Uy! Bawal yan. Sabi ko na eh. Thank you, Alex. But there's just this one problem with KYT helmets. Laging nauubusan ng design. Walang stock lagi. So, I think sobrang dami lang talaga bumibili. Sabi ni Peter Yung, my friend from KYT, last year, 2019, is the #1 selling helmets. KYT helmets, sabi ni Peter. And totoo naman, sa lahat ng mga shops, mga dealers na nakakausap ko, KYT una nauubos. KYT talagang mabilis gumalaw. So I have a theory about KYT helmets, kaya laging wala stock. I think meron silang pinagbabawal na technique. So, ginagamit nila yung idea about, shoes, the sneaker industry, Supreme, Jordans, Yeezys, or even pag may bagong iPhones. So parang bawat helmet parang limited edition sila. Awaited iPhone 10 finally hits stores tomorrow, but hardcore fans, they're already in line outside of Apple stores. We knew this was going to happen. Yep, this is the one in Pasadena. Some even set up tents to make the wait a little more comfortable. Kasi uso siya eh. Everyone likes KYT helmets. Ang daming gusto bumili ng KYT pero napakahirap bumili ng stocks. So, a friend of mine, si DX, tropa ko to, he owns this helmet anyo. A dealer siya ng KYT helmets din. So sabi niya sa akin, kailangan niya yung pumila sa napakaraming dealers kasi pag mabagal ka, ang hirap bumili ng kulay na gusto mo. Tulad ko, mabagal. Plain black lang nakuha ko model. Yan. So, may mga designs na iba-ibang kulay pero pinipilahan siya. So, I think, there you go. Supply and demand lang naman yan eh. I think this company, KYT, they're breaking the norms, breaking the traditional way of selling helmets. Alam niyo, yung hina-hype nila about product. May mga teaser sila. So, hindi muna na ilalabas. So, pictures muna lang. So, tingin ko KYT, alam ko na yung pinagbabawal yun na technique. Yeah! Supply and demand. Parang sneaker industry lang yan. Actually, marami yung mga kaibigan na hindi naman nagmamotor, pero bumibili ng mga KYT helmets. Hino-hoard nila yan. Ginagawa nilang shoes. May mga reseller. Good idea. Actually, kahit di ka nagmamotor, dapat may helmet ka kasi eventually one way or another magba-backride ka pa or hihiram ka ng motor na iba. So, pinakamaganda is may sarili kang helmet. At saka hygiene din kasi yan eh. Yung may sarili kang helmet. And it might spread the disease if you're wearing some other person's helmet. At least hygiene din yan. Tsaka, cleanliness. And that's what's nice with KYT helmets. They're very affordable. So, I think next pag-iipunan ko naman yung may design naman. Kung makachamba ako ng helmet na may design. Yan yung technique din ng KYT. Pag naglabas sila ng shell or pag naglabas sila ng design, hindi nila uulitin. So kaya yun din pinipilahan ng mga tao. Pag may design, for example, yung Pirate, very limited edition yun, napakahirap hanapin. Yun yung technique ng KYT. So ngayon, pag meron kang nakitang may nag-post na design na gusto mo, tas available sa size mo, bilhin mo na. Buti na lang there's this one good news about KYT. Kahit limited edition yung mga models ng KYT, hindi tumataas yung presyo. Pag meron kang nakitang limited edition, may nag-post online, tropa mo, or pag may design ka na gusto mo, bilhin mo na kaagad kasi baka maunahan ka pa. Or maybe in the future, pag rare yung design na nabili mo, baka pwede mo ibenta, resell mo eh. So, basically, parang sapatos din yan, parang Jordan, parang, Yeezys. Maybe pwede mo pagkitaan, resell mo. Pero hindi ko kayo bibigyan ng idea. Sana wag tumaas yung mga KYT. Napakamura na nga lang eh. And meron yung bago ngayon, TT Course. Imagine mo, meron silang bagong model pang racing din. Tapos, magkano lang? 3,000 plus lang. So, review natin yung helmet ito. This is the KYT NF-J. It's a basic helmet. I especially requested this helmet kasi I need a helmet na pang daily use. And pinaka-important sa akin is it's dual screen, dual visor.
So, meron siyang, yan, dual visor siya. Tapos pag sa gabi, ito naman. Yan. Tulad ng NFR, yung favorite helmet ng bayan. So, dual visor dito. So, paano pa ba yung visor? Oh, ito. Kita ko na. Yan. Yeah, it's my first KYT helmet and ginagamit ko na siya for 1 month now. Ginagamit ko siya for daily use. I got the flat black version. Bakit flat black? Kasi pinag-aagawan yung KYT. Ito na lang yung naiwan. And ito yung size ko. My size is large. One thing to take note, si Peter, nakausap ko sa KYT, sabi niya, they care so much about your safety. Sabi niya, hindi niya daw bibigyan ng KYT helmet pag hindi ko size. Hindi daw niya bibigay sa akin yung KYT helmet. So, dapat size ko. So, kayo, kung bibili kayo ng KYT, hindi yung basta-basta maluwag or sobrang sikip or sobrang luwag. Mali yun. Kasi baka matanggal sa ulo nyo. Pag na-aksidente kayo, baka dumulas. So, always get the right size for your head. Sukatin nyo muna. Very important. So, yung nami-miss ko, if naalala nyo yung sikat na KYT na half face, meron siyang butas dito, tapos ini-slide may takip. So that's for the cable lock. So na-miss ko yun. Yung iba merong hook dito na bakal. Alam niyo yung sa motor, pag binubuksan nyo yung upuan, meron siya parang titi sa loob na pwedeng hook para sabitan na helmet. So ito na lang siya. Pwede sabit sa motor pag wala kang top box. Kaya ako sinasabing daily helmet kasi hindi siya performance na pangkarera. Pwede siyang gamitin everyday. Magaan. Pwede mong iwan kahit saan. Pwede mong iwan sa motor, tali mo. Kung pare yung parking mo sa mall. Kung ano, may meeting ka, alam mo magdala ka ng helmet sa meeting mo. Or may punta kang chicks, may date ka, pwede mong iwan sa motor to. And it is 1,450 grams. Size large. 59 to 60 yung size nito. What else can I say about this helmet? Kamukha niya yung Sumi na same din yung shape. So, I think iisa lang yung shell nun, tsaka yung Sumi. Same din, flat black. Lalagay ko yung picture. KYT has the same factory as Sumi helmet. So, KYT and Sumi certified na ginagamit siya pang MotoGP. So, this KYT NF-J, hindi siya the double D-ring, but it's using the quick release. So, perfect naman siya para sa mga daily riders para suot, tatanggal ka agad. So, tanggalin natin. So, try natin i-snap. Bale, adjustable siya. Then, yung dating Venom, may butas siya dito para pwedeng mapasukan ng cable para sa cable lock. So, wala na siya ngayon. Na perfect na ni KYT yung inner liner. Natin tagalin. Removable siya. Tagalin natin to. Ito maganda daw at standard na siya sa mga modern helmet ngayon. Meron na siyang provision para sa Bluetooth headset. Secured siya ng Velcro. May tag pa yung EPS liner na removable. So, tanggalin natin. So, easy to remove. Yan yung space niya. Tapos yung space para sa wire. Yan yung space para sa speaker. Pag may tag na ganyan, ibig sabihin manipis siya sa part na to. Sa temples ng ulo. Para kasya yung eyeglasses. So, very nice thought na naisip nila yung mga naka-eyeglasses. Yan. Nope. Kasya. Boom. Then, nalock ko pa rin yung button tapos may velcro siya. So, stay in place. Hindi siya nagmo-move. Actually, saktong-sakto lang siya. Silipin natin. Pakita ko sa inyo. Hindi ko na nga ginamit yung velcro na kasama sa speaker. So, ito, nandito siya. You can see, meron siyang SNI. Vents under. Yan, pagmasdan nyo muna yung aking napaka-pogi flat black KYT NF-J. Oh, meron siyang kabitan for pin lock, anti-fog pin lock insert. So, tingnan.